Guys, welcome to my channel. KW Mura Ganda. And huwag niyong kalimutang i-like, i-share, and i-subscribe yung channel ko. Bali ngayon, ang ita-topic ko sa inyo, i-share ko, is yung pagtapos ng Boxing Day ni baby, 27, di ba? Nilagnat siya. Ay. Share ko sa inyo, ha? Let's go! Ito ko lang naman sa inyo kung ano yung nangyari kay baby noon. Simula nung 27 nung Boxing Day niya hanggang 30 ng morning kung ano yung mga nagawa o ano yung mga nangyari sa amin. Ganto yun, nung 27, di ba binalag ko yun na nag-Boxing Day siya. Tanghali kami natapos nun eh. Then 2 p.m., around 2 p.m., doon na nagsimula yung sinat niya, lagnat. Pero, matapos yun, yung naramdaman ko ng sinisinat siya, pinainom ko na siya ng paracetamol. E di medyo bumaba. Kampante kami na kaya ni baby kasi nung unang dalawang vaccine niya, pangatlo na kasi, di ba? Yung unang dalawang vaccine niya, tawag dito, kinaya niya, hindi siya nilagnat. Pero natandaan ko rin naman sinabi ng doktora nung nagturok sa kanya, lalagnatin si baby. Pero hindi sinabing ganong katagal. E di yun na. Natapos na yung 27. Ang ano pa rin kami, painom pa rin ako ng painom. Every 6 hours ang painom ko sa kanya. Kasi baka naman masobrahan siya pag every 4 hours. Every 6 hours tapos punas, hindi ko pa pala siya pinupunas-punasan nun. Puro painom lang ako ng painom. Then, the next day, 28, May 28, kala ko okay na kasi kung lagnatin kasi naman siya, gabi, hanggang alas 2 lang na madaling araw, okay na. Nung 28 ng morning, okay naman na siya. Tapos, nung 28 ng morning, ng mga around 11, ayun na naman, nilagnat na naman siya. Tuloy-tuloy na yung lagnat niya hanggang 29. And 29 naman ng morning, ay sa nung 28, pinupunas-punasan ko na siya noon kasi para mabawas-bawasan nga. And sabi ko sa husband ko, nag-decide ako, sabi ko, pag 29 wala pa, ay hindi, 29, oh ito pala, nung 28, naubusan na kami ng paracetamol. Kasi nga, tawag dito, every 6 hours na nga ako magpainom eh. Nung 28 ng hapon, every 4 hours na. Kaya naubos na agad yung paracetamol niya. Nung 28 ng mga around 4 p.m, nag-decide kami na bumili na ulit ng paracetamol. Pero ang binigay sa akin, yung flavor orange na paracetamol. Tapos, bumili na rin ako ng cold fever. Pero parang nonsense din, hindi rin tumalab sa kanya. Bali, ang temperature niya nung 27, 28, 29, naglalaro sa 39.4, 38.7, tsaka 37.8. Doon naglalaro yung temperature ni baby, kaya nakakabahala. Then, nung pinainom na namin nung 28 ng 5 p.m., 5 p.m. na kasi kami nakauwi nun, may binili pa kasi kami, bumaba naman siya. Bumaba yung temp niya. Pero nung alas 12 na, ganun pa din. Mataas pa din. Kaya sabi ko, mag-decide na kami na kung sa 29, ganun pa din. Dadali na namin siya sa pedya niya, sa ospital, kung saan ako nanganak. Pero dumating kasi yung biyanan ko, tawag dito, naniniwala kasi sila sa hilot-hilot, dinala namin siya nung morning ng 29. 29 yun. Then, pag hilot, siguro mga 2 to 3 minutes lang siya hinilot, sobrang saglit lang, pero umiiyak si baby. May pilay daw sa braso. Nung nahilot sa braso, okay na, ang sigla na ulit ni baby. Sigla na hanggang 3 p.m. Tawag dito, once ko lang siyang pinunasan kasi nahilot nga siya. Tapos, nung kinagabihan na ng 29, turning 30 na,
May 30. Ganun na ulit. Nagto-38 na ulit siya. Sabi ko sa husband ko, sure na yon kapag ganun pa din yung temperature niya sa May 30, is dadali na talaga namin. Yun na. Pero, nung kinagabihan ng May 29, yung papa ng hubby ko, nung husband ko, nagdasal-dasal, may binudburan niya ng bigas na may asin yung buong bahay. Tapos sinindihan niya yung Santo Niño doon, nilagay niya ng kandila. Kaya nung kinagabihan, mga around 10:30 or 11 ata, nawala yung lagnat ni baby. Nawala. Hindi ko rin alam kung ano yung paniniwalaan ko, kung may nagbabantay ba sa baby ko, may pilay ba, or what, or talagang dahil sa vaccine niya kaya siya nilalagnat. Nung turning May 30 na, naglalaro na lang naman yung sinat niya sa 37.8 to 38.2. Yan, doon naglalaro. Hindi ko na rin naisipang i-vlog kasi naawa ko sa baby ko. Kaya nung May 30, thank you, shout out kay Majo Sabile, sa classmate ko nung sa IC City. Although last month pa namin napag-usapan yung mga gamot-gamot kasi nga siya sa Watson siya, tapos may baby rin siya. Same din kami. Sabay lang din kami ng month ng baby niya. Pero yung baby niya kasi nakaranas. Pero hindi ko na ikukwento kung ano yun. Bali, nag-share siya sa akin kung ano yung magandang pamalit sa mga paracetamol pag hindi na tumatalab. Kasi nga sa lagnat, sa taas. Hindi ko lang sure kung tama yung Opigesic paracetamol 125 mg para sa mga baby. Yun. E di nagtanong ulit ako sa kanya May 30 ng morning kung ano ulit yun kasi gusto kong matama ulit. Opo Jessica nga yung sinabi niya sa akin. Kaya, nung May 30 nga nung morning, last na, sabi ng biyanan ko, yung mama ng hubby ko, dali namin sa, ano ulit, tawag dito, manghihilot. Una, ayaw ng ng asawa ko, gusto pumunta na ng ospital, yung dun sa pedya niya. Kaso, undecided din, gusto namin kasi nga para sa safety ng baby, kaso nga yung budget namin, kulang na. As in talagang kapos. And thanks God, super thanks God, nung May 30, pinunta na namin siya ng morning ulit sa manghihilot kasi nga pinilit ng biyanan ko. And pumayag na rin naman yung asawa ko. Hinilot, may pilay na naman sa balakang. Kaya yung mga nanay po dyan na sa BIC or yung mga hindi marunong pang magbuhat, magpaturo tayo ha, kasi kawawa naman po si baby. Yon, nagpunta na kami ng May 30 ng morning, nagpahilot ulit, 2 to 3 minutes lang ulit siya hinawakan ng manghihilot. Yon, super sigla na niya. As in super, super sigla, at ang temperature niya na nun is 36.8. Wala na siyang lagnat or sinat. Tama po, no? Hindi, super happy ko na. Pero sabi ko sa husband ko, ituloy na natin, bibili ako ng Opigesic. Nag-self-medication ako na dapat pupunta kami ng pedya niya. Nag-self-medication na lang ako. Then sabi ko, kapag hindi tumalab tong self-medication ko sa anak ko, that's the time na sisisihin ko talaga yung sarili ko. And yun, doon na lang pupunta sa hospital at nasa huli ang pagsisisi kung sakaling ganun nga. Pero thank you kay Lord, nung May 30 na ng tanghali, 11, wala na. Tuloy-tuloy na yung pagwala ng lagnat niya. Kasi every 3 hours ko rin siyang pinupunas-punasan na ng katawan niya. Kaya yun, tuloy-tuloy na. And sabi rin kasi ng friend ko, si Majo, pagtapos kong isalpak yung Opigesic sa puwet niya, 6 hours, dun ko pa lang siya painumin ulit ng paracetamol para magtuloy-tuloy na yung mawala yung sinat niya. And thank you Lord, nawala na nga. And last, pinainom ko siya na hanggang 6. Yun, yung pangalawang inom niya ng
paracetamol. Then, punas-punas, every 3 hours, yun, 36.4 na yung, ano niya, yung temperature niya. And thank you talaga kay Lord kasi hindi kami pinagastos ng ganong kalaki. Thank you talaga. And yun lang naman po, share ko lang. Hindi rin kasi natin masasabi kung sa vaccine, pilay, kung ano-ano pang pwedeng tumubo kay baby, pwedeng mapunta kay baby. Kaya, please lang, please, please lang, hindi po masamang maging maarte ang isang ina o ang isang pamilya para sa kanilang baby, sa kanilang anak. Pakiintindi na lang po para din kasi sa kaligtasan ng kanilang anak yon. Yun lang naman po, maraming maraming salamat, share ko lang yon. And huwag niyo sanang kalimutang i-like, i-share, and i-subscribe yung channel ko. Kiwe Mura Ganda. Maraming salamat! Kaching! Kaching, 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 kaching! Kaching, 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 kaching! Ching, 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 ching! Ching, ching, ching! Kaching, kaching, kaching! Magaling na yung baby namin! Ang galing, galing, galing na! Ang galing, galing, galing! Oh, tulog ka na! Tulog na! Tulog na! At bakit labis kitang mahal? Sa loob ng isang oras, nakakalap si Leia ng mahigit 350,000 pesos. Kaching, kaching, kaching! LJ Felipe, ABS-CBN News. Labis kitang mahal. Sa mga normal artists, actors, ay, nabayan. Kaching, kaching, kaching. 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 Galing na yung baby namin na yan eh. Oy, tingnan natin yung temp mo, nak, ha? Papakita natin sa kanila na magaling ka na! Yay! Ah, galing-galing na yung baby na yan, eh! Strong-strong yung baby, di ba? Strong yung baby namin na yan, eh! No? Strong! Strong! Strong-strong-strong yan, eh! Di ba? Strong yan! Strong, strong! Ah! Napagadaldal na naman niya eh. Ano? No? Sobrang daldal na yung baby namin na yan eh. Diba? Sobrang daldal na yan, diba? Nakatitig pa yun sa camera naman niya. Marurog na yan eh. Ayan. Nakikita nyo? Hindi ko nararamdaman ng sakit kapag nanonood ako ng showtime. 36.2. Yehey! Magaling na! Bali, meron akong pinakitang video. Kagabi ko yun, binidyoan si baby. Sobrang sigla niya na. May 30 yun. And may temperature din akong pinakita doon. Sana, lalo na sa mga nanay, maging alerto tayo lalo na pag kay baby. O kahit hindi naman kay baby, sa lahat ng anak natin. Ingatan natin sila. Yun lang po at syempre huwag din natin kalimutan si God. Kasi si God lagi ang gumagabay sa atin. May langaw. Yun lang naman po. Ulitin ko, maraming maraming salamat. At huwag sana natin kalimutan i-like, i-share, and subscribe yung channel ko. Kiwe Mura Ganda! Thank you!